Magandang umaga mga bata. Bago natin simulan ang ating talakayan sa araw na ito, maaaring magsitayo ang lahat para sa ating pagkanta. Gusto nyo ba ng kumanta na ako ay may lobo? Okay, magaling. Sundan nyo lamang ang aking galaw at ang aking pagkanta. Sabay-sabay tayo. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, pambili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Okay, another song mga bata. 10 mga daliri, sing. Sundan niyo lamang ako. 10 mga daliri, kamay at paa, 2 tainga, 2 mata, ilong ay maganda, maliliit na ngipin, masarap kumain, bilang maliit nagsasabi, huwag kang magsinungaling. Okay, magaling mga bata, magsiupo na ang lahat.